What's up mga Koops, Manga Moto nagbabalik. Record of Ragnarok Season 3, kailan nga ba ang labas? Ang Record of Ragnarok ay isang Japanese manga series na nagsimula sa Kowa Mix, dating nilabas din ni Tokuma Shoten, Seinen Manga Magazine Monthly Comic Zinan noong November 2017. Marami ang pinagkunan ng inspirasyon para sa pagsulat nito at makikita ito sa mga chapters ng manga. Mula sa Norse mythology, kultura ng mga Vikings, Christianity at Abrahamic religions hanggang sa mga fictional elements ay makikita kung paano ginagamit ng Record of Ragnarok ang mga elemento ng gods na may halos tao na personalidad at ang ideya na magkaroon ng labanan sa pagitan ng mga gods at titans. Ang mga elementong ito ang nagpapaganda lalo ng mythology at ang paglikha ng mundo lalo nang naisipan ng Netflix na lumikha ng TV show nito. Ang Record of Ragnarok ay inilabas naman bilang isang anime series na inumpisahan ng Netflix at naglabas ito ng 15 na episodes noong June 17, 2021. Nang ito ay may palabas ay naglikha ito ng ingay katulad ng ito ay nilabas sa manga noong November 25, 2017 sa Kowa Mix, dating nilabas din ni Tokuma Shoten, Seinen Manga Magazine Monthly Comic Zinan. Magmula ng 2021 nang ito ay nagsimula, ang second season nito na May 13 na episodes ay kinailangan ng 2 taon bago ito nailabas noong January 17, 2023. Sa unang season ng Record of Ragnarok sa Netflix, nagsimula ito kung bakit kinailangang magkaroon ng Ragnarok at inumpisahan na rin ang simula ng labanan nina Thor at Lobo. Pinaghati-hati ang labanan na ito sa loob ng 3 episodes at sa oras na 20 minuto at 37 segundo ay naging kapanapanabot ang laban nina Thor at Lobo. Para sa laban nina Zeus at Adam, nahati ito sa 4 na episodes at ang katapusan ng pang-4 ay ang simula ng laban nina Kojiro Sasaki at Poseidon na 5 episodes ang kinailangan para dito. Sa second season, ang panimulang laban ay kina Heracles at Jack the Ripper at 5 episodes din ang kinailangan para matapos ang labanan katulad rin ng laban nina Shiva at Raiden Tamimon pati na rin sa laban nina Zero Fuko, Aegon at Buddha. Narito ang mga natitirang laban para sa Record of Ragnarok. Hades at Shin Shi Huang, Beelzebub at Tesla, Apollo at Leonidas, Susanoo no Makoto at Soji Okita. Kung susundan ng Netflix ang naging Season 1 at 2 ay etong 4 na laban na ito ang maaaring pagkunan ng Season 3 ng Record of Ragnarok at kung susundan ni Netflix ang nangyari sa pagitan ng una at pangalawang season ng Record of Ragnarok, maaaring January 17, 2025 o sa unang mga buwan ng 2025 maaaring lumabas ang pangatlong season ng Record of Ragnarok. Marami ang maaaring maging paghahati ng mga episodes ng mga natitirang naging laban. Hades vs Shin Shi Huang. Sa laban nina Hades at Shin Shi Huang, sa 14 na naging chapter nito sa manga ang maaari niya maging mga highlights para sa anime ay una, ang backstory ni Hades na hindi mawawala ang Gigantomachy. Pagkatapos ng mga nangyari sa Titanomachy, minana ni Zeus ang trono sa pamumuno ng mga gods pati na rin ang maging bagong punong god ng Greek pantheon. Ito ay hindi tinanggap ng primordial goddess na si Gaia at pinamunuan niya ang mga giants laban sa mga Greek gods. Ang digmaang ito ay kinilala bilang ang Gigantomachy. Sa backstory ni Shin Shi Huang naman, ang pagtatagpo at naging laban nila ng demon god na si Chiyo ang maaaring maging isang highlight para sa paghahati ng kanilang laban paglabas ng Season 3. Nung panahon ni Shin Shi Huang, hindi maaaring maging hari ang gustong maging hari hanggat wala silang permiso galing kay Chiyo. Mula nang makatanggap siya ng mandato galing langit ay naglakbay papunta sa silangan si Shin Shi Huang at umakyat ng Mount Tai para magawa niya ng Rite of Feng at Shan. Dito siya pumunta para magbigay pugay kay Chiyo. Pero sa totoo lang ay umakyat siya ng Mount Tai na may dala-dalang kabaong. Sa tuktok ng Mount Tai ay natagpuan niya si Chiyo nang umangat-ngat ng buto ng tao at marami pang mga buto at bungo ng tao na nakakalat sa lugar na iyon. Ang isa pang maaaring maging highlight ng laban ng Hades at Shin Shi Huang ay ang pagbabagong anyo ng divine weapon ni Hades. Mula sa isang Biden, ito ay naging Desmos matapos niyang pagsamahin ang kanyang sariling sandata, ang natirang bahagi ng trident ni Poseidon, at ang sarili niyang dugo na nagbigay buhay sa Desmos. Gayunpaman, ang prosesong ito rin ang naging dahilan kung bakit nakita ni Shin Shi Huang ang chi ng sandata, na naging sanhi ng kahinaan nito laban sa tortoise ripple ni Shin Shi Huang. Beelzebub vs Nikola Tesla. Sa laban nina Beelzebub at Tesla, isa maaaring maging highlights ay ang pagkwento tungkol sa talino ni Tesla. Ang kagustuhan ni Tesla sa siyensya ay nagmula sa kanyang kapatid na si Dane, at kahit nabigo man ito sa pinakahuling imbensyon na kinailangan ng mga taong bayan sa kanya ay si Tesla ang nagpatuloy nito.
Kahit na may nakaharap na mga kabiguan si Tesla nang simulan niya ang ginawa ni Dane, ay natapos rin niya ang imbentsyong iyon at napagana. Isa pang maaaring maging highlight ng laban ng Beelzebub at Tesla ay ang backstory mismo ni Beelzebub at ang dahilan kaya sila nagharap ni Hades. Noong mga panahong iyon, hindi pa alam ni Beelzebub na kawatin niya sa katawan si Satan. Napatay niya sina Lucifer, Azazel, Samael, at si Lilith. Nang mapatay niya si Lilith, saka lamang niya nalaman ang tungkol sa pagiging kawatin niya sa katawan si Satan. Dahil dito, agad niyang hinarap si Hades upang labanan ito at magwakas ang kanyang buhay. Tinanong naman siya ni Hades kung bakit gusto niyang mamatay sa kanyang mga kamay. Bilang sagot, ipinakita ni Beelzebub kung ano ang nangyayari tuwing tinatangka niyang patayin ang sarili. Ang tato na iniwan ni Lilith ang pumipigil sa kanya na magawa ito. Ayon kay Beelzebub, para siyang isinumpa dahil sa iniwang marka ni Lilith, at naniniwala siyang ginusto nito na pahirapan siya. Sinabihan siya ni Hades na pag-isipan kung paano mabuhay, imbes na kung paano mawala sa mundo. Sa huli, ibinigay ni Hades kay Beelzebub ang staff ng Apophis bilang tulong at gabay sa kanyang paglalakbay. Apollo vs King Leonidas. Sa labanan nina Apollo at Leonidas, ang isa sa mga maaaring maging highlight nito ay ang oras na ginugol ni Apollo kasama si Python. Sa simula, gumawa ng labis na kasamaan si Python laban sa mga tao, kaya't ipinadala ni Ares ang kanyang Divine Honor Guard upang sugpuin siya. Gayunpaman, natalo ni Python ang lahat ng mga ito at tinawag pa silang mga peking Diyos. Paglaon, napunta si Apollo sa kinaroroonan ni Python, at sila ay naglaban. Sa huli, natutunan ni Python na pakisamahan si Apollo, at bilang tanda ng kanyang respeto, ipinagpatayo niya si Apollo ng templo sa Delphi. Susanoo no Makoto vs Shoji Okita. Sa labanan nina Susanoo no Makoto at Shoji Okita, ang mga posibleng maging highlight ay ang lihim na pagtingin ni Loki kay Brunhilde, na tiyak na ikinagulat ng mga mambabasa ng manga. Isa pang mahalagang bahagi nito ay ang revelasyon nina Buddha at Beelzebub tungkol sa mga primordial gods, na maaaring magbigay ng malaking epekto sa kwento. Posible ring putulin ang kabanatang ito dito. Tandaan na ang mga detalye tungkol sa paglabas ng Season 3 ay hindi pa tiyak, ngunit maaaring ito ay ilabas sa 2025, bagamat wala pang kumpirmadong buwan ng release date. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina mapansin sa digmaan, mga bayaning nagbigay ng hiling na walang hanggan, sa mga ukil ng pawis at tugo sa lupa.